saglit makakasama ko ulit at matagal-tagal ko na hindi nakasama. Pag-uusapan natin, marami yung mga bagay-bagay. Marami rin tayong malalaman ng mga chismis sa loob ng uh, ating gobyerno. <laughs> Mamaya ho, isasalang natin ito. Anyway, bayan, oras 11.02 in the morning. Diyan lamang ho kayo. Magbabalik pa ang Tutok Tool for Reload. Ay, right, tuloy-tuloy ho tayo. Alas 11.05 na po ng umaga. Webes po ngayon. Webes! Hey! Kayo po ay nakatutok pa rin sa Tutok Tool for Reload dito po sa Radyo Pilipinas 1. At tulad po ng nabanggit ko kanina, yung ati pong bisita, <laughs> saan mo man dalhin ito at ano man ang kanyang ginagawa, talaga ang puso niya ay nasa radyo. Lagi niya kong sinasabi yan. Eh bayan, di ko napapatagalin pa. Yung dati ko pong partner doon sa kabilang estasyon, ngayon ay narito. Ha? Walang iba kundi si Secretary Martin Andanar. Sec, good morning. Partner, good morning. Good morning, uh, good morning. Kumusta? Sana namin good morning. Oo <laughs> nga, ay uh, long time no see. Ay sorry, hindi ako nakadaan nung Tuesday. Oh, kasi 'di ba yung Bulkan. Pumutok yung, ano, yung vulkan. Vulkan, oo. Oh. Eh, Pero meron... Tapos na-stranded tayo sa Cagayan de Oro, kaya napul... hindi ako nakalipad agad. Oo. Oh, hmm. Pero meron nga mamaya, may mga may babalita kayata sa amin. Ito, lalo na para doon sa mga Ah, uh, Duterte diehard supporters, mga DDS, matutuwa sila sa mga good news ano, uh, na idadalin mo. Uh, Siyempre, partner, alam mo yung pagtutok ni Presidente sa ating mga kababayan, Oo. uh, recently dyan sa Taal, Taal, Dyan sa Batangas, ay talagang hindi matatawaran. Delikado pala yan, partner, no? Ay, nako, eh, food po poison. Ang problema pa ka kasi, yung mga ibang evacuation center, isa lang o dalawa lang yung portalet. Nako, E daan sila doon. E paano kung ka ng Jeps. Naku po. O oh, ang problema doon. Yun ang masaklap. Hindi dahil mo. nasira yung chan mo. Pero bago yan, partner, ay uh, bigyan mo nga ako ng uh, ano ba yung sadya natin. At uh, mukhang marami kayo atang i-anunsyo na bago tayo mag-break. At uh, pagkatapos ng break natin, ano ba itong mga i-anunsyo ia mo yung uh, kasi maraming kababayan natin. Ang gustong malaman, dahil itong pang ilang mga oposisyon natin, ay sinasabi, alang nagawa. Mm -hmm. Eh, alam ko ako, eh ako alam ko dahil sinusundan ko mm. yung ginagawa ng Pangulo. Pero gusto na rin siguro marinig ng mga mababayan natin through your office sa PCOO, ano ba talaga ang mga nagawa ng Pangulo? Kaya, ano ba yung uh, sadya mo sa amin? Basically, partner, yung kung anong napapanood nila dun sa Tutok Tulfo, sa yung every weekend, weekend, month, weekend, weekend. every weekend edition, uh -huh. uh, yung mga nagawa ni Presidente Duterte. Kasi three years na, partner. Actually, uh -huh. lampas na tayo dun sa midterm at napakadami ng na-accomplish, ika nga. At inaaccomplish accomplish pa. At accomplish pa dun sa lahat ng mga pangako, uh -oh. war on drugs, war uh -oh. on criminality, nandyan din yung ating insurgency. Uh, Oo. sa papalayon sa payon Peace and order, nandiyan din yung poverty alleviation, at nandiyan din yung ating build, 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 uh -oh. infrastructure. Now, uh -oh. uh, mahalaga kasi partner, na malaman ng mga kababayan natin sa pamagitan ng communications, uh -oh. ito nga ang mga Legacy niya ni Presidente. Oo. Kaya ang tawag natin dito ay Duterte Legacy. Legacy. So bukas, magkakaroon po tayo ng launching dito sa PICC. Oo. Ito yung una. Pagkatapos niyan, pupunta natin lahat ng 81 provinces sa mga Pilipinas. Okay. Para kausapin natin yung iba't ibang sektor. At ipakita natin yung mga accomplishments si Presidente Duterte. Bakit? Kailangan. Oo. Kailangan po yan malaman kasi 87% ng na mga naniniwala kay Presidente kailangan bigyan sila ng more information sa mga accomplishments. Nang right. sa ganun, sa 2022 partner, Oo. it's either, mag siyempre magdidesisyon ng tao sino may Correct. boto nila. Correct. Are we going to continue Or are we The going legacy leg ng Pangulo legacy? Duterte. Oo. O maghahanap ba tayo ng kandidato ng na iba natin, na, hihigitan pa? Uh -huh. Ang, uh, kasi nagiging... Wala na siguro, wala na. Wala ako na. ipupusta ko itong pitaka ko na may laman hmm. na 20 pesos. Hmm. Sigurado ako, wala na. Wala nang hihigit pa. <laughs> ano pa ba? Sino ba yung... Uh, Sige nga, banggitin mo sa akin. Ang Pangulo... Na, ilang libong kilometro ang ginawa, sinusundan mm. ko 'yan. Mm -hmm. Lalagay ng mga ika nga mga subway. Mm -hmm. Oh, saan pangulo ka pinatigil yang gera niyan ng MILF at nangyay na sa gobyerno ng MILF. Saan ka makakita? At oh. yung pinababayong poverty incidence from 23% to 16%. Oh, 5.9 million Filipinos ang naiahon mula sa kahirapan. Okay, exactly. At kasi mm -hmm. 'di ba? Ang sinasabi pa diyan, si, ke... Ah uh, kahit anong survey, kaya kahit anong ngaw-ngaw ng oposisyon mabuti na lang at salamat sa social media nalalaman ng mga kababayan natin na ang totoo kagaya ng mga sa survey na yan mm -hmm. na sinasabi, nagugustuhan nila yung ginagawa ng pangulo do sa War on Drugs at mm -hmm. saka yung mga accomplishments ng pangulo exactly. di ba usually alam me and you ba sa media tayo mm. pag ganito na natapos na yung kalahating termino ng pangulo nagiging white elephant na, ibig sabihin wala na silbi pangulo pero mm. ito tuloy-tuloy yung ginagawa di ba bumabagsak yung uh, satisfaction at approval rating Correct. ito lang ang presidente na paangat nang pa paangat pataas pa pataas 87% okay nga sabihin ko mm. sa itong 24 ito, itataya ko na pambili mm. ko ng peace ball, eh wala ka na siguro makikita pa. At pero sandali lang partner ha, mm -hmm. 11.22, magbe-break lamang ho kami, magbabalik kami yung mga DDS supporter na natin nationwide, uh, worldwide, tutok lamang para hindi ho kayo mahuli at kung kayo makipag-discussion dyan sa mga medyo opposition din na OFW, meron kayong pangsopla sa kanila sa aming pagbabalik. Ay, tuloy-tuloy ho tayo bayan. Alam niyo naman, may bisita ako rito ha. At uh, meron po siyang magandang uh, anunsyo doon sa mga uh, Duterte diehard supporters worldwide, ayun uh, DDS uh, worldwide at mga OFW uh, supporters ni Pangulong Duterte makinig ho. Ito po, ito galing na mismo record ng gobyerno ito, hindi lang ito chismis kwento, konde nasa dokumento ito, ha. Uh, ang mga nagawa ng Pangulo at ginagawa pa sa mga oras. Dito tayo sa yung legasya ng Pangulo. Ano ba yan? At may mga nagtatanong at nagtetext sa atin. Pwede ba silang uh, pumasyal dyan at silipin at uh, yung sinasabi mong bukas yung kick-off ng legacy ng pagulo sa PICC, mm -hmm. pwede ba silang sumilit man lang? Opo, although limited yung seats, pero 9.30 ng umaga, pwede uh -huh. po magpunta doon. Si Rick Lirio na nakikinig sa Australia, Ay, ay oh! na ito, si Rick oh, oh, oh. pwede siya nga sumunod. pwede ka mag-aeroplano. <laughs> pwede. Mula dyan, tapos sa uh, diretso ka sa Naiya. Tama. Pinakamalapit siguro dyan, Naiya, uh, Two or two, three. Two. O, o. Para meron kang shortcut. Tapos diretso ka sa PICC 930. Yan, pwede. Ngayon, mm. pagdating mo sa PICC, meron tayong uh, programa okay. na mangyayari. O. Of course, uh, magsasalita dyan si... Uh, executive secretary Bingbong Mentaldea at pagkatapos nun, pag-uusapan yung infrastructure si Mark Villar noon tapos uh, so parang report ito Sec, na mga nagawa na ng pangulo simula nang maupo siya. Mm -hmm. uh, report ito lalo-lalo na yung mga departamento na sensitive na talagang kailangan ng mga kababayan natin. DWP. ka ba sa mga papel-papel na hawak mo kung ilang ilang libong kilometro na ang nagawa? under ng Duterte administration. Ang alam ko partner na sa mga ito o, o hindi na bitbit -bit ni to. ni Greg. Kelly Ramos. Hindi na bitbit hmm. bit okay, ito. Jesus pindihin ko 'ni. eh. <laughs> hmm. Kom kompleto ito. <laughs> Uh, sa sa ating ano sa ating mga kalye mm -hmm. eh mahigit uh, 9,000 ata nang uh, nagawa na eh. Diyos ko po. Mm, ma, ma, parang uh, ano, parang pa yung kalye na papunta ng LA. Ang LA kasi ay ang parang New York. Ganoon, 9,000 mm -hmm. ang New York kilometers. Na, mm -hmm. Napaka dami Napakadami nang nagawa. Meron pa mga building. Yan ang kalsada lang, mm -hmm. hindi pa kasama yung tulay. Oh, hindi oh. pa kasama yung mga So sa infrastruktura, marami ang nagawa. Sa infrastructure, maraming nagawa. Sa sa mga uh, drug surrenderees, mayigit 4 million ang nag-surrender. Uh, uh, pag naman sa rehabilitation, mga 15 Oo. na rehabilitation centers. Uh, Pero yung maganda na sabi mo, partner, na nararamdaman ng mga kababayan natin, kaya siguro tinatangkilik nila Pangulo kahit patapos na, mm. ay bumaba yung poverty level at nararamdaman ng mga kababayan natin na 'di ba nagkaroon ng survey pa yata diyan last year at sinasabi na mas maga, mas magaan ang kanilang buhay ngayon pakiramdam na ng buhay nila ngayon kay kumpara sa mga nakaraang uh, taon eh syempre kung may babamu mo man ba naman yung ating poverty incidence from 23% to 4 to 16% mm -mm. Mind you, ang target is 14%. Ah. At 3 uh, years pa lamang, ay naibaba na mula 23 hanggang 16 okay. ang poverty incidence. Kaya sabi nga, 5.9 million na mga Pilipino ang naiahon were lifted out of poverty. Sana na-attribute mm -hmm. ito sa si, kung, uh, if, if you would happen to know, na-attribute mm -hmm. it? Could it be because ang Pangulo ay eh, Ma masa rin, I mean uh, feel niya yung pamumuhay ng mga tao kasi pag tinitigan ko yung mga mm. nakaraang pangulo mukhang mga lumaki na with silver spoon uh, Aquino, Gloria Arroyo, mm. di ba? Yung mga ikang nga ng mga medyo mayaman unlike sa taong ito, parang uh, kadaupang palad niya lagi mga hirap at galing sa mahirap. So, mm. yung, yung kaya ang susi doon kaya uh, napababa niya, nagagawa niya at feel niya yung mga hinahanap ng mga tao, gusto ng mga tao? Sec? na lamang, siyempre matagal na mayor si Presidente, alam niya kung anong kailangan ng mga mahirap na kababayan. Okay. Ang unang ginawa niya, yung sa tax reform, mm -hmm. eh, more than 90% ng mm -hmm. mga kababayan natin ang hindi na nagbabayad ng income tax. Oo nga. Siya nga yung yung naka. Oh. Other than that, isa pa, yung uh, education. Education, diba? libre. Diba dati, problema, maski na gobyerno, may bayad pa. Pero ngayon, ay ala na talaga. Ay, ang paproblemahin na lang ng magulang, kay yung tatay mo tricycle driver, yung notebook ball pinila nung anak oh, niya. Oo, diba? eh, yung isang university nga sa Cagayan de Oro, ay kinausap ko na medyo nagre-reklamo sa amin, nabawasan kami ng enrollees, private university ha. Oo. Oh, oh. Kasi doon na nag-enroll sa public. Public. Kasi libre. Libre. O yung ano, yung universal healthcare. Oo. Oh, oh. O libre din. Libre na rin. So oh. halos libre na lahat. Oo. Oh, oh. O kaya talagang uh, Very Yan popular. ang mga legacy na iniwa ng, uh, na malinaw pa sa sikat na araw kasi marami tayong mga nagdaang Pangulo Seca, they keep on talking about legacy, hindi mo naman maramdaman. Mm. Eh, pero ito, Malina, makikita mo, ha, ah, ramdam ng mga ordinaryong tao yung sinasabing legacy. Mm -hmm. Na beneficiaries sila kasi may mga legacy na na yung mga sinasabing may legacy dyan ng Roro, mm -hmm. Sharon na nauna, may legacy dyan na Tiger Economy. Hindi naman naramdaman ito nararamdaman ng ordinaryong tao yung legacy niya na sinasabi. In fact, sabi nga ng isang economic uh, organization, Oo. ang sabi na ang Pilipinas ang pinakamabilis, pinakamalakas na ekonomiya sa buong Southeast Asia ngayong 2020 ha. Uh, mm. -hmm. Pinakamalakas tayo. So ibig sabihin niyan, uh, attributable ito sa build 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 mm -hmm. dahil maraming proyekto, maraming mga trabaho na na naging resulta nito oh. ay uh, na, na ilika. More than 4 million jobs. Dahil dyan, mm. alam mo, itong uh, ating follower noon pa man, si Nick sa uh, paring Mark, and mm. eh, tanong niya, hindi ba talaga, wala bang magagawang paraan na si Tatay Diggs ulit tumakbo sa 2022? Ay, wala Kasi na. Kasi mukhang, eh, tutel, iyan eh, naman daw sinasabi natin, hindi ba po pwede? Kasi baka ibang ibang uh, may makalusot dyan eh hindi naman itutuloy mm. yung mga ginagawa nung tao ito. Uh unang-una -una, ni Caps, uh, good morning sayo. Mm -hmm. Talagang hindi na puwede dahil nasa constitution natin okay. ay isang termino lang po yung isang pangulo. Kaya mm -hmm. mahalaga na meron tayong Duterte legacy mm -hmm. na kampanya, communications campaign mm -hmm. para maitatak may taga sa bato yung mga legasya okay. na, ng matularan ng susunod. Okay. O, yun, yun, ito yung pinaka-adhikain natin na makita ng mga kababayan natin para sa pagpili nila sa 2020. Oo ay pipili din sana isang presidente na either ituloy o higitan pa. Pero kailangan ba sekretary itong legacy na ito i-anunsyo? E ramdam naman ang kababayan natin. Unless ko ikay opposition, unless ko ikay bulag, unless ko ikay galit kay Duterte, sasabihin mo na walang ginawa yung mama, pero o mas kina ordinaryong paslit yan sa lansangan, alam at ramdam kung ano ang ginawa ng tao na 'yan na nasa palasyo ngayon. Tama ka. 87% ang may tiwala kay presidente. Kailangan pa ba? Kailangan pa oh. because we need to continually inspire uh -huh. the citizenry. Okay. Ba kasi uh, ang nation building naman hindi lang naman gobyerno o Correct. private sector kundi Correct. lahat ng mga kababayan natin para uh -huh. mas mapabilis uh -huh. ang pag-asenso natin. Pero hindi ba napakaaga naman na uh, sec uh, na itong uh, legacy ano si ba po pwede ang next year na at, uh, pero or or are you doing this para makarating sa lahat hanggang sa pinaka liblib na lugar yung pinagagawa na pa Yes, eksakto yan. Kaya 81 provinces hanggang sa pinaka liblib na lugar. Dahil meron pa tayong ano yung programa na National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, uh -oh. eh kailangan din yun may parating hanggang sa pinakaliblib na lugar. Dahil uh -oh. challenge din yan uh -oh. na tapusin na ang uh, communist insurgency sa bansa natin. Uh -oh. Isang isang problem, isang challenge yan. Uh -oh. eh, importante that we must continually inform the public sa mga legacy ni Presidente at kung ano pa ang gagawin hmm. sa susunod na tatlong taon. Ang tanong kasi ng ilan dyan, Secretary, ito pong mm. uh, peace talks with the uh, communist mm. uh, rebels, eh parang atras-abante raw ang gobyerno. Pag nagalit na, may mga inambos, umaatras ang gobyerno, and then pag lumamig na ng konte, eh parang tinutut o parang, hindi kaya parang niluloko na lang ng uh, CPP-NPA ang gobyerno. Ibinibigay na gobyerno yung kanang kamay, pero sinisikot naman ang gobyerno ng jab-jab nitong uh, CPP-NPA. Paano ba ito ngayon? Ito ba, uh, ito tuloy pa ng pangulo at alam kong merong efforts ngayon ng pangulo reaching out na gusto talaga ng pangulo ng uh, peace and order laban sa sa mga communist uh, insurgency pero do you think is it, is it worth it kail worth it naman talaga partner pagdating sa kapayapaan dahil uh -huh. hindi naman ang hangad ng ating mga kababayan. Alright. Again, ikaw na nag-mention kanina na uh -huh. after how many decades ay eh yung MILF eh kasama uh -huh. na natin sa gobyerno. Isa 'yon sa mga legacy ni presidente. Uh -huh. Now, uh, syempre gusto natin na isa sa mga legacy pa ay yung pagbabana ng mga rebelde ng mga mm -hmm. NPA, ng mga communist. Kasi alam nyo, uh, si presidente din ay isang strategist. Right. Hindi ba nabanggit mo na minsan na merong pistok, minsan uh, wala. Eh uh, uh, talagang binabasa ni presidente tinatago niya yung kanyang baraha close to his chest. Uh, uh, Now, uh, kailangan ba natin ng kapepan? Of course, kailangan natin 'yan. Uh, kailangan ba natin sumurrender sa pistok? Hindi hindi tayo susurrender hanggang sa makamta natin 'yan dahil uh, uh, wala namang bansa talaga na 100% na progressive na merong uh, rebellion. May rebellion. So kailangan talaga uh, uh, habang nabubuhay tayo uh, eh, we must always we, we must always all the time uh, uh, seek peace. Kasi pag hindi naman eh, hindi natin uh, ma talaga yung tinatawag natin na isang estado na asensado. Kasi yung hmm. sinasabi ng mga kababayan natin sec eh wag na makipag-usap dyan yung ilang mga doctors to supporters dahil Uh, may ceasefire na noong Pasko mm. pero may mga inambus di ba? Yung mga bata na galing sa Christmas party inambos ng CPP-NPA. Hindi nga nag-apologize yung CPP-NPA doon kaya doon nagagalit. Bakit pa daw kailangan na magpag sa mga NPA na ito? Eh hindi naman sila sincero Kanging mm. ang Pangulo lang ang sincero na makamtan ang peace and order. Paano raw yun? Tama ka dyan. Uh, lumalabas na si Presidente Duterte lamang at ang kanyang um, gobyerno ang mm. sincero dito. Mm. Uh, kaya ang gusto ni Presidente Duterte ang mm. makausap talaga si uh, Joma Season si mm -hmm. uh, one One-on-one. Mm -hmm. Kasi napakadami ng pinadala na peace panels. Eh. Uh -oh. Wala naman nangyayari. Uh -oh. so, sabi ni Presidente, umuwi ka dito, uh -oh. mag-one-on-one -on -one tayo. Gusto uh -oh. kong malaman kung ano talaga nasa isipan mo para uh -oh. magkaalaman kung ano ba talaga gusto mo ba ng kapayapaan o gusto mong ituloy itong, uh -oh. itong inyong uh, ipinaglalaban. Uh -uh. Sir, isa pa ma maalala mm. ko nga pala, may na nabanggit mo kanina yung poverty alleviation. Mm. What's in it or what's in store para sa mga kababayan natin, yung mga below minimum wage, yung mga naghihirap diyan, mga nangangalakal, What's waiting for them? War well, number one, partner, um uh, nabanggit natin kanina, doon sa tax reform, mm. yung mga below minimum wage, mm. hindi na sila nagbabayad ng income tax. Correct, correct. Number oh. two, Libre edukasyon, tertiary education. Number three, libre yung ating mga pagamot sa universal healthcare. Mm -hmm. Yung malasakit uh, law, nandiyan na. Mm -hmm. What's in store for them kapag umasenso yung bansa natin? Mm -hmm. Mas maraming trabaho para mm -hmm. sa bansa natin. Mm -hmm. Number two, kapag sila sila'y nakagraduate sa college, mas magandang opportunity. Mm -hmm. uh, number three, siguro, alam mo, ang problema natin talaga yung uh, mga dysfunctional na pamilya. Mm -hmm. Uh, dulot ng uh, OFWs Correct. yung pagpunta Correct. ng abroad para magtrabaho dahil mm -hmm. sabi nga ng mga uh, dalubasa mm -hmm. na kapag nabawasan ng ama mm -hmm. or ina, ang isang mm -hmm. pamilya ay naging dysfunctional na. Now eventually, pag may trabaho na sa Pilipinas na mataas ang sweldo, mm -hmm. eh makakauwi na sila. Mm -hmm. Yun ang gusto nating mangyari sa bansa natin at makahabol tayo mm -hmm. dun sa mga bansang pinupunta ng mga kababayan natin. Dalimbawa, yung Singapore kaya pa paano, makahabol man lang tayo. Eh ba diba, ang Singapore, merong mga train, may subway, etc. Mm. Uh, maganda infrastructure. Makahabol man lang tayo sa infrastructure. Makahabol man lang tayo sa mga industriya na meron sila na malakas. Uh, para hindi na tayo kailangang magpadala pa ng OFW. Dahil kulang yung trabaho natin dito sa bansa natin. Sek, isa yata mm. sa mga talagang, ito ito talaga, mm. eh, mm. ginagawa na, I know for a fact, na ginagawa na ng paraan ito, uh, Uh, hindi lang ng Department of Finance uh, iba't iba rin pati ng uh, DTI itong uh, eradicating uh, poverty eh mm. uh, ito matagal na sinasabi ng pangulo at campaign promise to mm. is it is it really possible I mean, uh, between you and me, tayo magkasama na matagal. Mm. Posible ba ito? Kasi marami ng pangulo ang dumaan, tinestingan, sinasabi, pagkampanya, eradicate poverty, eradicate, ala naman ang nangyari. Well, ito naman kay Duterte, nararamdaman ng kababayan. Pero is it possible na totally eradicating poverty, yung kahirapan? Part, ako, partner, na iniwala ako na up to about uh, uh, 95%. Uh -huh. Kasi tingnan mo naman, 23% yung poverty incidence uh -oh. nung pumasok si presidente Duterte. Uh -huh. Ngayon, base sa datos based on 2018, uh oo. -oh. bumaba na 16% na lamang. From 25 to 16. From, 23 to, From 16. 23 to 16. Now, 2018 pa lang yun. Wala uh -oh. pa yung 2019. Kaya nga sinasabi, itong target natin na 14%, eh baka maabot pa natin, baka mahigitan pa natin by 2022 Anong causes 'yan? Ano I amin mean, ano ang susi dyan? Bakit bumaba yan dahil yung mga uh, sa income tax hindi na sinisingil ang income tax yung mga mahirap, In Libre tax, na sila sa mga edukasyon, uh, edukasyon. health healthcare. So yung ino tinitake home nila napagkakasya na. Napagkakasya na. Andyan pa yung build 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 Uh, dahil maraming proyekto, maraming trabaho, andyan pa yung ating mga foreign direct investors. Mm -hmm. So talagang lumakas yung ekonomiya natin. Uh -huh. Now, is it possible to completely eradicate poverty? Wala naman sigurong bansa na zero poverty. Pero mm -hmm. right, so, sa palagay ko, mga 90 to 95 percent mm -hmm. pwedeng eradicate. Mm -hmm. Kung baga, gagawa tayo ng isang environment na magihirap ka na lang talaga kapag tamad ka. Ganon. <laughs> yung, yung talagang yung inaabot mo lang yung kamay mo. Ay, ayaw, I mo na magtrabaho. Ayaw mo magtrabaho. Kung um, ba, nalulong ka sa bisyo, hindi <laughs> oh, ka natatanggapin ng workforce dahil natural. hindi ka qualified. Correct. Oh. Kaya nga, si Presidente, sinasabi niya, gusto kong masolve yung drug problem natin. Mm -hmm. Dahil meron tayong generation na ilang milyon ang lulong sa droga. Correct. Eh kapag pinabayaan natin ito, eh, ilang mm henerasyon -hmm. pa ang malululong sa droga. Mm -hmm. Eh sempre wala na silang opportunity hmm. sa workforce kasi hmm. sino ba namang mag hire ng isang lulung sa droga Correct. na wala na sa tamang isip tama hmm. sekb so, yung uh, yung event nyo bukas ano-ano ito ano-ano mga meron dito ano ba nga aasahan yung mga ng mga kababayan natin hmm. And what is this So nandiyan yung iba't ibang departamento, mm -hmm. uh, DPWH. Magpapaliwanag mm -hmm. sila kung ano mga nagawa nila. Yes, they will report to mm -hmm. everybody kung ano yung mm -hmm. kanilang mga nagawa. Mm -hmm. uh, nandiyan din yung uh, ating um, uh, opisina ni mm -hmm. USEC, Joel Egco. Uh, para sa media security, uh -huh. nandyan din yung freedom of uh, uh -huh. information, uh -huh. nandyan din yung ating department of health, uh -huh. department of labor, uh -huh. department of education, uh -huh. uh, yung sa ating peace and order, nandyan din yung ELCAC para mag- uh -huh. uh, para mag uh, magpepresent at ano, ano yung LCK? Uh, Paki paliwanag. Ang, ang LCK po ito <laughs> po yung ito po yung National Task Force to Aha. End Local Communist Armed Conflict. Local Communist, communist Armed, armed. Conflict. Conflict. Ay, akala ko, oh, eh, <laughs> C-O-C-K. Okay. okay. Ah, nandyan din yung ating, ah, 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 ah para... Pakipaliwanag mo na kasi eh, maraming na nakikinig sa atin dito, ha? At uh, kagaya nila, Romsky, uh, Ligan, o. Oh. Mm, mm. Baka pwedeng i-extend ang termino yung Pangulo. Sabi ni Nadja naman, sa panahon ni Tatay Digong, ramdam namin na bumabalik ang dangal ng mga Pilipino. Sabi ni Rameses Vesa, Torjak na lang po ang hindi libre. Torjak? Oh, Torjak. Ano yan? Jorpitz. <laughs> eh, no, sa panahon ngayon ni Duterte, lahat libre na halos. Sabi ni Rameses Mesa. Which, totoo naman, oh, di ba? O, eh, uh, oh, yung mga pill health na yan, o diba? oh, libre, di ba? Wala edukasyon. Mm -hmm. Kaya yung uh, Jorpitz o Torjak na lang, may bayad. Mm -hmm. Diyan sa Quezon Avenue. <laughs> o, oh, sabi ni Helen Obatay. o, oh, totoo, libre na sa school. O, oh, doon sa amin sa tagging. Oh, o, eh, ano oh. sinasabi nila. O, oh, sabi ni Arlene Abrenica, Duterte, Duterte. O bakit si uh, o, bakit si FEM nagawa sa uh, na FM rin yan? O oh, kaya nga, mm, yun na nga yung, uh, mm. yung uh, ginagawa. Eh, sabi ni L. Liz, uh, uh, BBM or Sara Inday. oh, yun ang gusto niya. <laughs> Talagang advance na advance. Oh, uh, ano? Kaya nga eh. Excited kasi, kaya nga partner eh. Mahalaga itong Duterte Legacy Coms Campaign. Kasi nga itinataga natin sa bato yung legacy. Okay. Ngayon kapag nakagawa ka ng gold standard uh -uh. ng uh, pagpapatakbo ng gobyerno. Uh -oh. Gold standard. Batayan. O so, uh -huh, uh -huh. uh -huh. edi uh -huh sisiguraduhin ng ating mga kababayan na sa 2022, yung kanilang pipiliin yung kayang tapatan oh, oh. o kaya mang higitan. May, may nagtanong uh. din dito si Rick Lirio, kilala kayo ko kung hmm. tigas-ambay to. Masurigaw yan. Ta tatakbo ba ang senador, si sekretary? Well, mukhang walang balak. Oh. Hindi ba, o si Erwin Tulfo Tatakbo. <laughs> <laughs> kaya naman, sabi ni El, sabi ni El, dapat daw ang imbitahin mo bukas si Sekretaryo si Senator Untibe, Unti oh. kasi sa, hindi niya alam yung mga nagawa ni Duterte. Dapat bigyan mo raw ng personal invitation mm -hmm. si Senator Untiberos para alam yung nagawa ng pangulo. Lahat ay invited. Ayun. Uh, oh. Whether ikaw oh. ay isang oposisyon, administrasyon, basta Pilipino invited, oh. naka-live 'yan sa ating PTV dito sa Radyo Pilipinas, oh. sa, sa mga social media, oh. live lahat 'yan. Pwede mong panoorin pag hindi ah. sa loob ng PICC. Yung uh, documentary series, meron din daw yata. Ililoos rin yata bukas yan. Ano naman, meron ano din. naman ito? Meron kasi tayong, di ba, yung Gramo, hmm. uh, yung about the war on drugs. Oh, oh. Meron din tayong weekly documentary na ilulunsad. Uh -oh. uh, ito naman, dokumentaryo na ito ay tungkol sa iba't ibang mga issues na kinakarap ng ating bayan. Uh -oh. Tulad po ng water crisis, uh -oh. uh, tulad nung Manila Manila Water, uh -oh. at marami pa mga issues na dapat malaman ng mga kabayan natin. Mm -hmm. Para i-explain natin sa kanila kung bakit ito ang naging stand ni Presidente Duterte. Ayun, para mapaliwanag mm -hmm. pa. Exactly. Uh, pati mm -hmm. doon sa mga kanayunan. Kasi ang... Mm -hmm. Yung mga inaabot lang, eh ito siguro ang purpose ng Duterte Caravan na ito, Legacy mm. Caravan, para makarating doon sa mga kanayuna, yung mga hindi na inaabot ng TV, ng mga radyo at mm. saka dyaryo. Mm -hmm. Siguro ito na para ma malaman nila. Yung, Hanggang uh, doon sa kanayunan. Ah, Tsaka alam mo partner, oh. uh, ang reklamo ng mga kababayan natin noong oh. 2016, bago bagong mm. umupos presidente, ay Imperial Manila. Mm. So ang ginagawa natin, dinadala natin ang national government sa mga kanayunan, Provincia. Para sa Binayoy, meron para talagang national government. Uh -oh. Iba itong Duterte government dahil uh -oh. yung mga sekretary nila mismo, mga alter ego pumupunta mismo doon sa kanayunan. Uh -oh. And by the way, nabanggit mo kanina yung sa ilang ba talaga yung nagawa uh -oh. ng golden age of infrastructure. Uh -oh. 9,845 kilometers of road. Uh -oh. 2,709 bridges. 64 airports. 243 seaports. 4.1 million jobs created. Ang dami. Ang dami tatlong taon pa lang yan. Tatlong taon pa lang. 4.1 million. Ayun. Anyway, uh sec. So tuloy-tuloy ito, magtutuloy-tuloy itong uh, ikang uh, launching Duterte no, ng uh, Duterte legacy hanggang hanggang kailan ito? Hanggang matapos ang taon. Hanggang matapos ang taon. Mm -hmm. So 81 ang, ang provinces purpose lang nito para malaman, maiparating sa mga kababayan natin yung nagawa ng Duterte government. Oh, isa 'yon at oh. pangalawa para malaman din nila kung saan tayo dadalhin ni presidente for the next three years. Oh. At uh, pangatlo para din magkaroon tayo ng mga mga programs, mga youth camps na magbibigay ng uh, leadership training programs oh. uh, at at marami pang mga yung mga character building programs sa ating mga leader sa lahat ng mga uh, probinsya na nabanggit natin, 81 provinces. Sir, kumustahin ko lang pala, no? Mm -hmm. since uh, nandyan ka na, I'm sure, eh, lagi ka nag-aaten ng mga cabinet meeting. Kumusta ba talaga ang ting war on drugs? Kasi merong uh, itago lang sa papangalan ng Lenny ay mm. sinabi wala raw silbi yung war on drugs. Palpak daw. Eh, maraming nasakta na kababayan natin, lalo na yung mga Duterte supporters, mm. hindi naniniwala dahil sabi nila, ramdam nila, dati raw, natatakot sila maglakad-lakad sa gabi. Ngayon, kahit na hating gabi, eh pwedeng lumakad ang anak nila, mga anak na babae, nakakauwi sa bahay safely. Mm. A ano ano ba talaga nangyayari? I mean are are we, are we winning this? taliwas sa sinasabi ni uh, Vice President uh, Robredo. Oh, itago na sa pangalan Lenny. Oh. Oh, sa so natin sa pangalan Vice President Lenny. <laughs> oh. Eh taliwas sa sinasabi niya, ang mga kababayan natin more than 70%, more than 75% ang oh. naniniwala na tama ang ginagawa ni presidente uh -huh. sa war on drugs. Okay. So nakikita natin na talagang uh, wala sa kumpas mm -hmm. ang ating vice uh, presidente. Mm -hmm. um, kita naman natin na Nabanggit ko nga, nasa 485,000 ang uh, voluntarily nag-surrender na mga drug users. Mm -hmm. 433 ang na-dismantle na drug dens. Mm -hmm. 2,799 mm -hmm. na mga kabataan na involved sa illegal drugs mm -hmm. ang na-rehabilitate uh, na, na-rescue. Na, na mm -hmm. mm -hmm. Meron tayong 726 na mga government workers arrested in anti-drug operations. Meron tayong 16,700 mm -hmm. plus barangays ang Cleared na cleared na uh -huh. sa droga uh -huh. 8185 high value targets ang naaresto so 40 billion so, worth of drugs when ang when na, you, when you say high value sec hindi ito mga yung sinasabi ng oposisyon na naman na mga small fish nila uh, madam leni na small fish lang naman na huli So marami ding mga high high value targets. Ay hey, partner eh hindi ba value high value targets si Espinosa? Si Espinosa yun, yun. Hindi oh. ba high value target si Odicta? Si Parojino, uh, si Parojino. Oh, oh. uh, si Mabilog. Mabilog, pero umalis umalis lang. Oo. Oh, o oh. oh, di ba mga high targets, yung mga, uh, mga high value targets yung But mga yan. Targets, At iba pang mga drug lord. So oh, oh. makikita mo sa datos mismo na ito naman na-appreciate ng mga kababayan natin. Right na successful yung war on hard drugs, mm -hmm. war on against Shabu. Mm -hmm. At naman, so no. hindi naniniwala yung mga kabahay natin. Kaya ako inaawa na lamang sa mga payag ng oposisyon dahil no. uh, talaga out of touch sila mm -hmm. sa out nangyayari. Of touch, so talagang ayo lang nilang uh, tanggapin eh, na nagawa na, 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 nangyari sa administration na ito? Could o, it be? Uh, Possible. Posible na sempre politika ito eh. Oo. Sa politika ayaw nilang maniwala dahil meron silang sariling Pero, politika. May nagsasabi din na mm. sec na the, the, the president is lucky enough kasi raw Panahon niya nang talagang sumikat ang social media, kaya hindi mo na mabola yung mga tao. Dahil ang mga tao, may social media, nababasa na, napapanood nila sa cellphone ang mga totoong pangyayari. Unlike Opo. before na, nung bata pa tayo, we just rely on TV, on mm. newspapers. Mm -hmm. eh, most of these uh, newspapers and uh, TV are uh, ika nga, eh, controlled by by the government, so hindi mm. natin alam. Pero ngayon, because of the social media, alam ng mga ordinaryong tao, anong nangyayari? O oh, kasi talagang uh, ang order sa akin ni presidente unang-una ay maging transparent. Okay. So ibig sabihin pag siya nagtalumpati oh. ilabas yung buong talumpati. O oh. oh, wala Matanong yung kita, Sek. Isa pa, ito marami nagtatanong sa akin. Mm. Kasi marami lalo na opposition. Mm. The opposition says or say there there, there is no press freedom. May, mm. Meron ba total ikaw na sa presidential communications. pinapakialaman mo ba? dinidiktahan ba ng pangulo uh, ang mga media? Mm. Uh, meron bang hands, uh, unseen hands na gumikilos para sikilin, kontrolin ang mga uh, balita ng media? Partner, uh, magandang tanong yan. Number one, ito ang kauna-unahang administrasyon. The first president na pumirma ng administrative order mm -hmm. na may kinalaman sa uh, media security. Oo. He created the president, the task force on media security Oo. para mabantayan ang mga media na threaten yung kanila mga buhay dahil uh -huh. sa trabaho nila. Uh -huh. Ito lang ang task force na meron sa buong mundo. Uh -huh. Number two, kay tagal-tagal ng uh, issue yung Maguindanao Massacre, 10 uh -huh. years, at nailagay tayo sa isa sa limang bansa na pinakadelikado sa mga media, uh -huh. at nabigyan lang ng promulgation uh -huh. yung desisyon ng uh, uh -huh. ng Korte yung Maguindanao Massacre sa ilalim ng termino ni Presidente Duterte. Uh -huh. December yan nangyari. Right, right, so, uh -oh. effectively, wala na tayo sa top five uh -oh. na pinakadelikadong lugar para sa mga uh, journalist. Uh -oh. Number three, pinirmahan ni Presidente yung tinatawag na uh, Freedom of Information Executive Order. Yes. Na more than 30 years pinaglalaban. Buhay pa si Raul Rocco, congressman pa lang siya. Mm. 1987, 88, pinaglalaban na ni Congressman Rocco yan. Uh -oh. Ngayon lang, ginawang executive order na mm. binubuksan ang libro ng buong gobyerno. Mm. So, ano ang sinasabi nila? Ang ang gobyerno lang ho talaga natin. Mm -hmm. Under the presidency of President Duterte mm -hmm. ay ni, may respeto ho sa ating saligang batas. Mm -hmm. eh, hindi porket ikaw journalist, mm -hmm. ikaw a congressman o senador, mm -hmm. uh, na hindi ka na nagbabayad ng buwis. Mm -hmm. Eh ayun ka... na nga, 'pag-usapan natin 'yan. Mm -hmm. eh, 'Yung sinasabi Pagsikil daw sa karapatan, pagsikil daw sa press freedom ng Rappler dahil pinakinasuhan si Maria Reza. Kaya sabi ng dalawang pulpul na senador na Amerikano, pa i-drop ang kaso ni Reza dahil obviously ang gusto ng Duterte si Kilin patahimikin ang Rappler. So yan ang sinasabi niya. <laughs> Pangalawa, ganun din daw. Huwag i-renew ang kontrata ng ABS-CBN kasi pag si del critical din ang ABS-CBN sa Duterte. At pangatlo, pakawala na si Dilima kasi very vocal si Dilima uh, laban sa at uh, siya ang uh, Uh, salita ng salita at nag expose sa mga kamalian ng Duterte administration? Mm, alam mo partner, mm. uh, maraming journalist sa bansa natin. Uh -huh. At ang merong kaso si Maria Reza, mm. may kaso siya sa Rappler, yung mm. Rappler na company niya, dahil mm. hindi nagbayad ng uh, tamang buwis. Mm. Uh, number two, ay meron din silang kaso dahil nga uh, nagkaproblema nagka-problema sila doon sa Securities and Exchange Commission sa ownership ng kanilang So 'yun ang tunay na dahilan. Oh, syempre, hindi eh, 'yung hindi 'yung sinisikil ang Rappler. na eh, nakalagay naman sa konstitusyon na 100% Filipino owned. Okay. Hindi naman pwedeng palusutin mo 'yung isa. Ibig e, eh, pa, pag kung papalusutin mo isa, di palusutin mo lahat. Uh -oh. O Hindi uh -oh. naman number 2 yung kay Senator Delima, e eh, uh -oh. naman sa korte yan. Uh -oh. Meron man ang desisyon na korte. So hindi siya sinisikila uh, pinapatahimik dahil maingay siya at uh, ini-expose siya ng mga kamalian ng uh, Duterte government. Kaya siya pinakulong. So, na, hindi ganun. Napakadami namang maingay partner. Uh -oh. Na may mga senador na maingay, may na hindi naman nakukulong. Hindi naman nakukulong. Uh -oh. Ang dami namang media na maingay, hindi uh -oh. na naman sila nakukulong. Uh -oh. Nandiyan naman. Pero nagkataon lang talaga na na meron silang kaso, uh -oh. na merong nilabag. Uh -oh. Number one, nilalabas nila sa ibang bansa na ay eh, bakit eh, merong libel case si ano si Miss Ressa? Mm. Eh hindi naman gobyerno nagkaso kaso sa kanya eh. Uh -oh. Pribadong individual. Uh -oh. Si Willie keng nag-nag-file uh, ng kaso nagkaso, sa kanya. Uh -oh. Oh, so anong kinalaman ng gobyerno? Uh -oh. So alam ano mo, the, the, so wh so wh what you're telling me? Uh, hindi sinisikil ng Duterte hindi. administration yung mga hindi. vocal sa kanya, yung mga anti-Duterte. In fact, pag uh, may lumabas na survey na uh, nagsabi na majority of the Filipinos, I think more than 60% of the Filipinos are not afraid. Mm -hmm. Are not afraid to say anything negative or mm -hmm. to criticize the government. Mm -hmm. Hindi sila takot mm -hmm. dahil alam nilang merong press freedom sa bansa natin. Mm -hmm. Mm -hmm. Sir, mm. uh, finally, before uh, mm. we wrap up, uh, yung uh, ulit, yung bukas, baka gusto mong uh, take this opportunity to invite mm. everyone. Unang-una -una sa lahat, salamat, partner, sa pagkakataong mm. ito sure. at sa Radyo Pilipinas. Mm. Uh, Kinukumbida ko po ang ating mga taga-panood mm. at uh, taga-pakinig ng... Uh, Tutok Tulfo uh -huh. uh, na manood po ng Duterte Legacy launching bukas alas 9.30 ng umaga. Ito po live sa PTV, live din po dito sa Radyo Pilipinas, uh -huh. live din po sa mga social media accounts ng gobyerno. Right. Uh, ito po uh, from 9.30 all the way to about 4 p.m. Okay. bukas. All right. Nako, mag hmm. Maganda yan, Sekretary. Uh, uh, ito ba yung hmm. mapapanood din nila? May mga replay ba ito at saka sa social media? Hmm. Meron na? din pong mga replay, sa social media. Sa, yung mga OFW natin o, sa, radio, sa Radyo Pilipinas, sa PTV, sa uh. Presidential Communications Operations Office. Uh -huh. uh, kung gusto niyo pong malaman, kung ano po yung mga bala niyo kung kayo po ay uh, gustong sumagot doon sa mga oposisyon, ito na uh -huh. po yung pagkakataon. Uh -huh. Lahat po ng uh, mga facts and figures. Eh, ito yung uh, ito yung totoo. Ito yung hindi fake news. Ito po ay totoo, ito uh -huh. po yung hindi fake news. Uh -huh. Ito ay na nagbabase lang po tayo sa katotohanan. Uh, lahat po ng achievements si Presidente Duterte. Alright. Ito na po yun. Duterte Legacy 2020 or Duterte Vision 2020. Ayon, with that, nako, eh, uh, maraming maraming salamat din Secretary Martin Nandanar for uh, dropping by uh, dito po sa ating uh, radio station. Bayan,